Ang ating barangay ay isang lugar kung saan nagsisimulang mahubog ang ating pagkatao. Dito matatagpuan ang mga tao na una nating nakasalamuha at makakadaupang palad. Gaya ng kalaro, kaibigan, kapamilya, at ang taong naging parte ng ating buhay. Gayon din, naging tulay upang magampanan ang ating tungkulin bilang isang mabuting mamamayan. Bilang ama ng barangay, aking ipinagmamalaki ang mga natatanging establishmento at institusyon na naitayo sa aming lugar, na tiyak na makakatulong upang maiangat ang buhay ng aking mga nasasakupan. Ang Barangay San Jose ay may lawak na 600 hektarya na binubuo ng residential at agricultural at may bilang na populasyon na humigit kumulang na 6,473. Ang aming barangay ay binubuo ng 2 sitio, ang San Jose Leet at ang Alip Island. Ang paunahing hanap buhay ng aming mamamayan ay ang pagbubukid at pagbibinta ng gulay at prutas. Ang San Jose ay may mga pampublikong pasilidad gaya ng Senior Citizen Center, Barangay Health Center at 2 daycare center. Mayroon din 3 eskwelahan, ang San Jose Elementary School, Don Antonio Boholan Memorial High School at San Jose Leet Integrated School. Sa kabilang banda, mayroon din kaming pampubliko at pribadong sementeryo na kung saan nakalagak ang ating mga minamahal sa buhay na namayapa na, ang Himlayan Cemetery at ang San Jose Catholic Cemetery. Mayroon ring sariling simbahan ng aming barangay, ang Our Lady Queen of the Universe Parish, na siyang kanlungan ng bawat mananampalataya. May iba't ibang establishmento ang matatagpuan dito, gaya ng Caloocan Gas, Phoenix Gasoline Station, Wayne Base Inn, New Era Berthing Facilities, Gigas Food Hub, Sharhain, Inflatable Resort, Refilling Water Station, mga bilihan, gaya ng mini groceries, construction supply, at mga talipapa. Nakilala rin ang San Jose dahil sa angking husay ni Maria Angelica Paula de Guzman sa pagguhit gamit lamang ang simpleng sinulid. Bilang isang pinuno ng Barangay San Jose, labis ang aking kagalagang maipabahagi sa inyo ang mga natatanging ganda at pinagmamalaki ng aming buo. Isa ring malaking pagtanaw ng pasasalamat sa lahat ng buo ng opisyalis ng siyudad ng Urdaneta, Mayor Julio M. Paraino III at sangguniang panglunsod sa pangunguna ni Vice Mayor Jimmy Paraino. Sa ngalan ng Barangay Council ng San Jose, kami po ay lubusang nagpapasalamat sa suportang inyong ipinagkaloob. Muli, ako po si Bartolome S. Palagod Jr., punong barangay ng San Jose. Abante! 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 Abante, San Jose!